Sarap. Hello mga ka-foodiebis! Today kakain po tayo ng spicy tinolang native na manok mga ka-foodiebis at meron tayong pritong bangus at meron tayong sausawan patis na may sili, ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodiebis, bago po tayo kumain, mag-pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodiebis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po, kabang mapaling sabaw. Mapin po, Makain, manganta na. nalaglag. Masarap to kasi mainit pa ang sabaw. Baba ko muna ito ng sabaw ko. Excited ako. Talaga ba? Siyempre. Ayan. Ito, malambot. Sumobra ng pressure cooker. Kasi ay, Yan. Siyempre may kanin. siyempre. Sasaw natin sa patis. Sarap. Nasa yung patis ko. May sili. Yan o. May sili. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodiebis. Manganta na po mga ka-foodiebis. Manganta mo. Yaman. Yan o, papaya talaga. Yaman. Sarap. Mayumo yung sabo. Kasi, dahil sa mga papaya, kaya matamis yung sabaw. Ay, minum ko pandan. May paras ka? Labuyo hila talaga. Sabi ko na yan, mapipit mo sa sarap. Oo? Goya ng manok. Ano? Sobrang lambot to. Tama ang goya ng manok to? Naman. Yaman oh. Papaya. Hinog pa yung papaya, kaya manamis yung sabaw. Sarap.
Buntok. Atay. Buri ko kayong tangutak ng tawa. Yawa. Kawawa yung manok sa'yo. Patay na, pinatay mo pa lalo. Ang dami pa pala naman. Kamayin ko na eh. Lambot oh. Huh? Lambot. Yan. Pak. Pakpak ko, malambot. Malablab ya kasing kalakmi. Kaya masyado yung may lambot. Maapoy, no? Tsaka pressure cooker kasi yung ginamit. Ayan. Tsaka maganda naman yan. Diba? Malambot. Kaysa sa matigas. Ano yung dahon ng ampalaya? Hindi, sili. Sili. Daw ng sili yan. Alam mo kasi daw ng ano, no? Malunggay, no? Oo nga, pag ampalaya pala mapait, no? Paano may mamantinol? Kasi sa, alam ko, sa tinola, malunggay ang nilalakay. Pwede pala yung dahon ng sili. Mas masarap. Busin na natin to. Oras na daw. Meron pa kami pahingin konting kanin, guys. Tara. Saan? Tama na yan. Ayoko na. Akin na lang. Ang bata lang. Sorry. Masarap to pag mainit. Yung pag bagong luto, umuuso. Ay, Tapos kayo nasi mo. malpa. Na? Ali, bangi-bangi. Ay, Hanyaman.
Ang dami itlog ko. Yung kanin yung may totong, no? Mga kapudibis. Sabaw-sabaw. Diyos ko. Mitwaging kaldero kang BBM. Bulus ko na nga ni sabok. Balik mo sabok kay nasi. Sarap. Busog na naman ako. Salamat, Lord. Ayan, habang kumakain si Bibi, mag-shoutout po ako, ha? Ayan, shoutout po kay Lani Caballero from Pangasinan. Vilma Concepcion from Polo Banga, Aklan. Julie Magsakay from Mindanao, Bukidnon. Noah Chan at kay Ronald Cupino, Jacqueline. Nora Nunez from Italy. Payat T. Joel Mar. Shoutout daw po kay Jelly May Boysan from Arakan, North Cotabato. Diosdado Pinlac family. Cebu Cabrera from Germany. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Siopa, Baby Alison, Catherine Bogoy, sa asawa mo. Shoutout sa inyong lahat. We love you all. Malapit ng birthday ni Alison. Advance happy birthday sa'yo, baby girl ko. Love you. At syempre, yung Kitchupot ko, TikTok shop ko, mag-follow na po kayo. At syempre, magtingin-tingin na din po kayo kung anong magugustuhan nyo doon. Click the yellow basket. Thank you po. Ayan. Sarap. Pero busog na kasi ako. Nagpapak kasi ako ng papaya kanina pagkaluto tapos sabaw. Gusto ko kasi dyan yung mainit pa yung sabaw. Gusto mo yun? At kay kay Ma'am Monet, yung teacher sa Ma'am Monet Mangila. Manila yan ito? Aliyah Manila. Paule, ayun. Ma'am Monet, Paule, shoutout po sa inyo. At sa mga kapatid niya, nanonood daw lagi sa atin, sabi niya. Shoutout po kaya ka, ma'am. Nung Botoan. Kasama ko siya sa Naman. Kaya makapudibis, anak niya mo. Sarap. Tuloy ko niya po tayo. Oras na. Makapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat Maraming po kayo. salamat po. We love you all.